Wow! Ang dami naman niyang pera. Wow! How to be you, ganda. Sikat sa madla. Aya, Colette, Maloy, Gwen, Stacy, Mika, Joanna, at Sheena. Mga pangalang trending sa social media. Dahil sa husay nila sa pagsasayaw at pagkanta. Blooms ang tawag sa mga certified and true tagahanga nila. Pero sa kabilang banda, may ilan ding sumisira at maraming tumitira sa kanila. Dahil ang sabi ng iba, sumisikat pa lang sila, attitude na. Public personality nga. Kaya dapat tanggapin ang bawat galaw ay alam ng madla. Kailangan daw nilang maging bukas tumanggap ng tagahanga kung nasaan man sila. Dahil ito ang kaakibat ng kasikatang natatamasa nila. Pero tao lang sila. Gusto rin ng pahinga. Gusto rin ng pag-iisa. Hindi sila pagmamay-ari ng iba. Tsaka naisip mo ba na bago nila marating itong kasikatang kasalukuyan nilang natatamasa, ay maraming gabi ang ginawa nilang umaga. Maraming sakit at pait ang kanilang ininda. Maraming pagod ang hindi na naipahinga. Yan ang bayad para makamit ang pangarap na matagal nang ipinunla. At baka sa oras na nakita mo sila, ay yun pala ang inaasam-asam nilang pahinga. Ikaw kabisyo, kumusta ka? Puyat ka ba? Pagod ka ba? Minsan ba gusto mo nalang maging hotdog o kutsinta? Para wala ka nang madama. Nakapagpapahinga ka pa ba? Eto na nga yung nakapagtataka. Ang bini ay artista. Pero bakit ikaw hindi artista, pero may mga taong pilit na nanira? O pilit kang hinihila pa ba? Hindi ba't pare-pareho lang naman ang tao na may problema? Bakit magdadagdag pa? Bakit makikisawsaw pa? Bakit maninira pa? Hindi ba pwedeng wala na lang paninira para maging payapa? Hindi ba pwedeng wala na lang nakikisawsaw para hindi na lang madagdagan pa ang problema? Pwede bang ang isipin na lang ay kung paano magkakapera kahit walang ginagawa? At ikaw kabisyo, na inuulan ng paninira o nahihila pa ba? Ang isipin mo na lang, artista ka. Ibig sabihin, pogi ka. Maganda ka. Patingin nga. Ngayong gabi, samahan mo ang Basa Princess ng radyo. DJ Raketera. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi na magsisiwalat ng mga pinakatatagong sikreto ng ating mga kabisyo. Eto na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Marami pa siyang gustong gawin. Kaya imposibleng sumuko siya.
Abangan mo yan sa akin pagbabalik. Kasama mo si DJ Rocky Terra, ang Basa Princess ng Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!